Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth, at sa lahat ng mga nakikinig sa channel mo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rolly. Nakatira dito sa lalawigan ng Tagbiliran. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan ng aking ama na itago na lamang natin sa pangalang Rodel. Ayon sa kanyang pagsasalaysay, binata pa lamang umano siya nang maganap ang pangyayaring yon na magpasa hanggang ngayon ay hindi niya makakalimutan. Naninirahan siya noon sa isang liblib na baryo sa lugar ng Siquijor, kasama ang kanyang lola na si Lola Nita. Nang mga panahong iyon ay lumaki siya sa poder ni Lola Nita. Gawa ng bata pa lamang siya ay naghiwalay na ang kanyang mga magulang at may kanya-kanyang kinakasama na sa buhay ang mga ito. Kung kaya naman ay naiwan siya sa pangangalaga ng kanyang lola. Alam nyo, isa umano sa mga bantog na mambabarang itong si Lola Nita sa kanilang lugar. Pinangingilagan at kinatatakutan siya ng mga karamihang naninirahan sa baryo. Ayon kasi sa bali-balita, marami na umanong mga inosenteng tao ang pinatay ni Lola Nita. Kaya takot na takot sa matanda ang mga kabaryo nila. Pero ayon naman sa aking ama, kilalang kilala niya umano ang kanyang lola higit ni numan. Alam niyang hindi ito tulad ng karamihang mga mambabarang na basta-basta na lamang kumikitil ng buhay. Inaalam muna ni Lola Nita palagi kung ano nga ba talaga ang kasalanan ng taong naisipabarang dito. At dahil nga sa pagiging bantog ng mambabarang ng kanyang lola, ay halos wala nang gusto makipag-usap o makipaglapit sa kanilang mga kapitbahay. Maliban na lamang sa tatlong kaibigan niyang tawagin na lamang natin sa mga pangalang Puloy, Beryong at Marie. Bali itong si Marie, Sir Seth, ay Mariana ang totoo niyang pangalan. Maganda at balingkinita ng katawan ni Marie. Mahaba ang buhok at sakto lamang ang hugis ng kanyang mukat. Talagang kaakit-akit pagmasdan. Maraming araw ang nagpaparamdam sa dalaga at nais manligaw dito. Pero lahat ng mga gustong manligaw, ligwak naman pagdating sa dalaga. Dahil ayon naman kay Marie, may iba na siyang nagugustuhan kaya't walang puwang sa puso niya ang mga binatang umaakit ng ligaw nun. Ayaw niya ring magsayang ng oras at panahon sa mga ito. Ayaw naman tanungin ni tatay noon kung sino ang maswerteng binatang matagal nang nagugustuhan ni Marie. Dahil sa hindi malamang dahilan ay para may konting kirot umano sa puso niyang isipin pa lamang na may nagugustuhan ang dalaga nun. Tama kayo. May lihim na pagtingin si tatay noon sa matalik niyang kaibigan. Hindi niya lang masabi yun sa dalaga gawa ng nauunahan siya palagi ng takot. Na baka kesyo hindi siya magustuhan ng dalaga dahil nga mambabarang ang taong nag-aaruga sa kanya. At ang higit sa lahat ay kasalukuyan niya na ring inaaral ang lihim na karunungan sa kaliwanon. Isang partikular na araw nun, sinabi ni Puloy sa kanilang may handaan umano sa karatig barangay. Pumunta umano sila dahil may sayawang gaganapin sa kinagabihan. Sayawan? Bakit? Anong ganap ba sa barangay na sinasabi mo at merong sayawan? Tanong ni Beryong kay Puloy. May piyesta kasi doon at tiyak ako maraming mga kadalagahan na naman nagdadayo ron. Ano? Punta tayo. Nakangising aya nito muli sa kanila. Sos, ikaw talaga, Puloy. Babae na naman yung nasa isipan mo. Wika naman ni Marie sa kaibigan nila. Ito namang si Marie. Huwag ka nga ganyan sa akin. Dapat nga tinutulungan mo ako sa mga dinidiskartehan ko eh. Inirapan ng dalaga ang kaibigan nila at sinabihang wala na itong ibang bukang bibig kundi mga babae. Na alam naman raw ng lahat na tiyak na hindi ito papatusin ng mga dalagang dinidiskartehan. Para hindi na mag-asaran pa ang dalawa at baka mamaya ay mauwi sa tampuhan. Sinaway na sila ng aking ama at sinabihang
tumigil na sa pag-aasaran at baka kung saan na naman mapunta ang asaran na yon. Sandali lang Puloy may iba nga. Hindi ba tayo mayayari dyan sa pupunta nating lugar? Alam mo naman maraming mga halang yung kaluluwang naglipa na ngayon. Baka mamaya mapano pa tayo doon. Wika ni Beryong. Nako, huwag kayo mag-alala. Walang masamang mangyari sa atin doon sa pupuntahan. Magtiwala lang kayo sa akin. Sagot ko kayong lahat. Taas noong sagot ni Puloy. Dagdag pang wika nito ay maganda raw pumunta sa barangay na yon. Dahil bukod sa may sayawan, ay marami din umano mga panindang nakalatag sa gilid ng daan. Dahil sa yung ibang mga taga-malalayong lugar, ay nagsipuntahan para maglako ng kanika nilang paninda. Nang marinig naman ni Marie ang sinabi ni Puloy ay biglang nag-iba ang ekspresyon ng mukha nito. Kung kanina, nakasimangot ang dalaga at ayaw nitong sumang-ayon na pumunta sila sa piyesta. Pero matapos lamang nitong marinig ang sinabi ni Puloy na maraming paninda, biglang nagningning ang mga mata at kinukulit si tatay na pumayag na. Rodel, bilis, pumayag ka nang pumunta tayo sa barangay. Pangungulit sa kanya ng dalaga. Niyugyug pa ang balikat niya na parang batang nagsusumamong pagbigyan sa nais nitong gawin. Tumigil ka nga dyan, Mariana. Hindi tayo pupunta sa piyesta. Alam niyo namang delikado yung lugar na yun. Tapos maglalakas loob ba talaga kayong pumasok doon? Ikaw, kay babae mong tao, ura-urada ka. Hindi ka talaga nag-iisip na pwede ka mapahamak oras na pumasok ka sa barangay na yon. Aniya, at hinawakan sa ulo ang dalag at ginulo ang buhok nito. Naiinis namang hinawakan ni Marie ang kamay niya at inalis yon. Sabay inirapan siya at sinabihang, minsan na nga lang umano sila pumunta sa ibang lugar. Ayaw pa ito. Pumayag na umano siya dahil sa susunod na linggo ay baka hindi na siya makakasama pa sa mga lakad. Bakit naman hindi ka makakasama? May lakad ka ba sa susunod na linggo? Umiling si Marie sa kanya at sinabing, aalis na daw siya sa susunod na linggo. Sasama na siya sa kanyang tiyahing luluwas na Maynila para magtrabaho. At baka matagal-tagal pa umano bago siya makabalik sa kanilang lugar. Bigla siyang nakaramdam ng lungkot matapos niyang marinig ang sinabi ng matalik na kaibigan. Muli pa niyang tinanong ito kung talaga bang aalis na ito sa susunod na linggo. Oo nga, kulit mo namang lalaki ka. Ilang beses ka bang inire ng nanay mo ha? Nakasimangot na tugon ni Marie sa kanya. Dahil sa isiping baka hindi niya na nga muling makakasama pang matalik na kaibigang si Marie sa mga sumunod na araw, ay pumayag na siyang pumunta sila sa barangay kung saan may gaganaping piyestahan. Nang marinig naman ng dalaga ang pagpayag niyang pumunta sila sa lugar na may handaan, ay bakas sa mukha nito ang labis na kasiyahan nun. Tinanong ng lolo ko ang kaibigang si Puloy kung kailan ang alis nila papunta sa Karatig Barangay. Bukas ng hapon ang alis natin mga tol. Masayang tugon ni Puloy. Tumango siya at nagsabing magpapaalam na raw muna siya mamayang gabi kay Lola Nita. Dahil baka magalit na naman ito kapag hindi siya makapagpaalam. Kinagabihan nga, habang naghahapunan ay nagpaalam na siya kay Lola. Nasasamahan niya mga kaibigang dumalo sa Karatig Barangay. Saglit namang tumigil sa pagkain si Lola Nita at tumingin sa kanya ng diretsyo. Saan ka mo kayo pupunta ng mga kaibigan mo? Dun po sa Karatig Barangay la. May piyesta kasi gaganapin at inimbitahan si Puloy ng kamag-anak niya. Saglit na humugot ng malalim na hininga si Lola Nita bago ito nagsalitang, mag-iingat umano siya at huwag maglalasing masyado. Dahil alam naman raw ni tatay na lubhang delikado ang lugar na papasukin nilang magkaibigan. Alam mo apo, hindi kita pipigilan sa mga gusto mong gawin sa buhay. Ang akin lang ay mag-iingat ka palagi at tandaan mong isa lang ang buhay natin. Kaya palagi kang mag-ingat ha. Iwas-iwasan ng mga dapat iwasan. Alam mo naman yun, di ba? Lola naman eh. Alam ko na po yun.
Kapag ramdam kong may hindi magandang mangyayari sa pupuntahan, iiwas po ako. Tsaka kilala mo noon yung mga kaibigan ko. Mababait sila at hindi mahilig sa gulo. Humagikik naman ng tawa si Lola Nita at nagwikang, kilala naman ito umano mga kaibigan ni tatay. Alam nitong hindi mahilig sa gulo ang mga kaibigan niya kaya nga lang, huwag nga raw siyang masyadong pakampante dahil mahirap na. Ay, sandali. Kasama niyo ba si Marie sa lakad ninyo magkaibigan? Opo la, kasama po namin si Marie. Yun pa ba? Mabuti naman kung ganon. Mas panatag ako kung kasama siya dahil alam kong hindi ka nun hahayaang mag-inom ng marami. Kinabukasan nga, pagpatak ng alas 5 ng hapon ay nasa bahay na nila si Beryong at Puloy. Si Marie na lamang ang hinihintay nila para makalis na. Tagal talaga ng babae yung palagi oh. Nakakainis kasama, masyadong pa-importante. Reklamo ni Puloy sa kanila dahil magkakalahating oras na silang naghihintay pero wala pa rin si Marie noon. Naku Puloy, hindi ka pa nasanay. Sa tagal na nating nakakasama palagi sa lakaran ni si Marie, hindi ka pa sanay. Alam mo namang laging hulian kung sumipot sa usapan eh. Saad ni Beryong. Natawa na lamang si tatay nang makita niyang kaibigang si Puloy na kakamot-kamot sa ulo at naiinip na sa paghihintay sa kaibigan nila. Hindi naman nagtagal ay natanaw na nilang dalagang naglalakad papalapit sa kanila noon. Habang pinagmamasdan ng aking ama ang dalagang naglalakad ay hindi niya maiwasang tumibok na mabilis ang kanyang dibdib. Dahil sa kahit na napakasimple lamang ng suot ni Marie, ay litaw na litaw pa rin ang kagandahan nito. Boss, hindi ko mo yung bibit mo't baka pasukan ng bangaw yan. Sige ka. Biro sa kanya ni Beryong. Bigla naman siyang nakaramdam ng hiya matapos siyang bulungan ni Beryong at pasimpleng sinabihang huwag masyadong titigan ng dalaga. Gawa ng baka matunaw ito sa lagkit ng pagkakatitig niya. Ikaw ha? Akala mo hindi ko alam. Ang alin? Magsasalita pa sana si Beryong pero mabilis niyang tinakpan ang bibig nito at sinabihang huwag nang ituloy pa ang kung ano man ang sasabihin niya. Manahimik ka na nga lang Beryong para walang problema. Hindi na nga nakapagbiro sa kanya si Beryong dahil sa tuluyan ng nakalapit sa kanila ang dalaga at nagwikang aalis na umano sila dahil tiyak aabutan sila ng dilim sa daan. Sa paglipas na mahigit 1 oras, narating na nilang liblib na lugar kung saan may kaganapang piyesta. Pagpasok pa lamang nila sa baryo, marami na mga dayuhang nakakasalamuhan nila. Hindi naman mapigilan ni Puloy ang mapapaindak sa tugtuging naririnig nila mula sa malawak na buluwagan ng baryo kung saan ginaganap ang sayawan. Sinaway naman siya ni Marie at sinabihang maglakad lamang ng diretsyo at huwag kung ano-ano ang ginagawa. Baka mamaya, makasagi siya ng tao. Hindi naman pinakinggan ni Puloy ang sinasabi ng dalaga. Bagkus ay mas lalo pa nitong inaasar si Marie noon. Kapag ikaw talaga nakasagi ng lasing dyan, tingnan natin kung hanggang saan yung kakulitan mo kapag nabubog ka dyan. Hayaan mo na lang yung kaibigan natin, Marie. Ang mas mabuti pa ay magsaya na lang tayo ngayon. Sagot ni Beryong. Sumang-ayon naman si tatay at nagsabing mamaya-maya na lamang sila papasok sa sayawan. Hintayin na muna nilang dumami ang mga mananayaw sa buluwagan para mas masaya umano. Sa pagpapatuloy nga ng kanilang paglalakad sa gilid ng daanan, may nadaanan silang mga kalalakihang nagiinuman sa loob ng bakuran ng bahay na hindi nila kilala kung sino ang naninirahan. Sinitsitan sila ng isa sa mga ito at sinenyas ang lumapit. Mga pre, kilala niyo ba yung walang hiyang sumisit sa atin? Tanong ni Beryong sa kanila na halos pabulong pa lang. Hindi pre. Hayaan niyo na lang yung mga yan. Huwag niyo nang pansinin. Dumiretso lang tayo ng lakad kunwari wala tayong naririnig. Batid na nila noon na may hindi magandang gagawin ng isa sa mga kalalakihang nagiinuman.
hindi nga sila nagkamali. Dahil sa noong akmang magpapatuloy na sana sila sa paglalakad, ay muli na naman silang tinawag ng lalaki at sa pagalit na boses ay pilit silang pinapalapit at inaabutan ng alak. "Aba! Nakakabastos tong mga to ah. Mga bingi ba kayo?" Mariing tanong ng isa pa at susuray-suray na tumayot naglakad papalapit sa kanila. Sumunod naman ang isa pang lalaki habang nakangising nagtanong kung dalaga pa ba umano ang babaeng kasama nila tatay. Kaagad namang hinawakan ng aking ama ang kamay ni Marie at ginawi ito sa papuntang likuran niya. "Mawalang galang na ho. Pasensya na pero nagmamadali kasi kami. Kaya hindi namin mapaunlakan yung alok nyo." Teka nga boy. Tinatanggihan mo ba yung paanyaya namin ha? Alam niyo bang nakakabastos yung ginawa nyo? Kami na nga tong magandang loob na alokin kayo ng alak tapos tatanggihan mo lang. Sisinok-sinok na saad naman ng isa pang lalaki. Napalunok naman ng laway ang aking ama at pilit na pinakapakalmang sarili nun. Gawa ng sa isip-isip niya. Mukhang mapapalaban yata sila. Nangako pa naman siya kay Lola Anita na wala siyang gagawing ikakasama ng loob na matanda. Uuwi siyang wala itong nasasagap na balitang may kaalitan o kaaway. Sandali nga lang. Ayos lang naman sa amin kung ayaw niyo makipag-inuman basta ba iiwan niyo lang sa amin yung magandang babaeng kasama niyo. Hindi ba mga kasama? Wika ng lalaking narinig niyang tinawag na Bandoy at panandali ang nilingon nito ang mga kasama sa inuman. Ayon sa aking ama, nang mga oras na yon ay napatiimbagang na lamang siya't pilit na pinipigilan ng sarili dahil sa kabastosang pinagsasabi ng mga nagiinuman. Nang isa-isa niya ngang pinapasadahan ng tingin ng mga nagiinuman ay napansin niya ang kakaibang presensya ng isa sa mga lalaking tahimik lamang na nakaupo sa upuan at panakanakang tinititigan sila ng hindi maganda. Hindi niya mawari kung bakit iba ang pakiramdam niya sa lalaki dahil hindi niya alam kung anong klaseng presensya bang meron sa lalaking yon. At sa nakikita niya ay ito ang tanggero sa inuman. Ano? Payag na kayo? Sa mahinang boses ay nagwika si Beryong sa kanilang tumagay na lamang sila ng isang beses para hindi na mangulit pa mga kalalakihan. Mukha kasing languna sa alak ang mga ito kaya tiyak na magkakagulo kapag hindi nila pinagbigyan ng paanyaya. Sandaling humugot ng malalim na hininga ang aking ama bago nagwika ng, "Sige, iinom na kami pero saglit lang kami kasi hinihintay na rin kami ng mga kaanak namin." Pagsisinungaling niya sa mga ito para hindi na sila kukulitin pa. Wah, yun naman pala eh. Iinom din naman pala eh. Masyado pang nagpapakipot. Nang lumapit na sila sa nag-uumpukan at naupo na, akmang hahawakan sana ng nagngangalang Bandoy ang kamay ni Marie. Mabuti na lamang at mabilis niyang iniwas si Marie sa lalaki. Kaya hindi ito nahawakan ng dalagat. Halatang halata sa mukha nito ang inis at galit na nararamdaman. Ilang saglit pa, nakita niyang tila ba may kababalagang ginagawa ang lalaking tanggerong naglagay ng alak sa baso. Sa kadahilan ng pinitik ng 3 beses ang hintuturo ng daliri nitong may hawak ng baso at ibinigay yon sa kaibigan niyang si Puloy. Akmang pipigilan niya na sana ang kaibigan at bibigyan ng babala. Pero bago pa man niya mahawakan ng baso, mabilis na yung kinuha ni Puloy at dire-diretso ng tinungga ang alak. Pagkatapos ay nakangiting ibinalik sa lalaki ang baso. Kung kanina ay seryoso lamang ang pagmumuka ng lalaking, panakanakang nakatingin sa kanila ng hindi maganda. Sa pagkakataong yon ay nakangisi na ito matapos kunin ang basong ininuman ni Puloy. Nanggigigil na lamang niyang tinitigan ito ng masama. Hindi naman napansin ng lalaki ang ginagawa niyang pagtitig dito. Nakita niya ring kakaiba kung makatingin ang lalaki sa dalaga. Malagkit at parang may halong pagnanasa ang mga titig nito kay Marinon.
Mas lalong nagngingit-ngit sa galit ang aking ama habang tahimik lamang at nakikiramdam. Muli pa sanang lalagyan ng alak ng lalaki ang basong inabot ni Puloy. Nang sa maya-maya pa ay halos sabay silang lahat na napalingon. Dahil sa nakarinig sila ng malakas na sigaw at tinatawag ang pangalan ni Puloy noon. Kaya pala natagalan kayo makarating sa bahay eh. Sumambit pa pala kayo rito. Sabi ng lalaking mabilis na naglakad papalapit sa kanila. Kakamot-kamot naman humingi ng pasensya si Puloy sa lalaki at tinawag niya itong Tiyo Puldo. Anak naman ng ano, kanina ka pa hinintay ng tiyang si Mang mo dahil may pinag-uutos siya sa'yo. Muling wika ng tiyuhin nito at sinabihan silang bilisan na nilang pumunta sa bahay dahil umuusok na umano sa galit ang tiyahin ni Puloy. Humingi rin ito ng paumanhin sa mga kalalakihang nag-uumpukan. Tapos ay hinatak na nito si Puloy para hindi na makatanggi pa. Wala namang nagawa ang mga kalalakihan at tila ba panandaliang na estatwa mga ito sa biglaang pagsulpot ng tiyuhin ni Puloy noon. Nagtataka namang nagkatinginan ng aking ama't si Marie. Hindi niya kasi lubos maisip kung ano ang sinasabi ng tiyuhin ni Puloy. Kayong sa pagkakaalam niya, wala namang iniutos ang kaanak ng kaibigan niya na yon. Tatayo na sana ang aking ama nang sa bigla niyang naalala ang ginawa ng lalaki kanina sa alak na ininom ng kaibigan. Nagkataon namang katabi siya ng lalaki kung kaya't dahan-dahan niyang kinuha ang panyo nang hindi nito nararamdaman o napapansin. Nakalawit lamang yun sa bulsa ng lalaki, kaya walang kahirap-hirap na nakuha niya yon. Pagkakuha ay agad niyang itinago ang panyo at sumunod na kay Puloy. Nakasalukuyang hatak-hatak pa rin ang tiyuhin niya. Pambihira kayo mga kabataan oh. Bakit naman kayo nakipag-inuman sa mga hambog na yon? Hindi niyo ba kilala kung sino ang isa sa mga yon? Tanong ng tiyuhin ni Puloy nang makalayo na kami sa mga nag-uumpukan. Ikinuwento naman ni Puloy sa kanyang tiyuhin kung bakit sa pilitan silang nakipag-inuman doon. Narinig naman ang aking amang nagkikis-kisan ng mga ngipin ng matanda. At galit na galit itong sinabihan silang wag nang magtagal pa sa lugar na yon. Sandali lang naman tiyong. Wala naman tayong ganyanan. Kakarating nga lang namin tapos papauwiin mo kami kaagad. Ano ho ba yung problema? Malaking problema, Puloy. Bilis na natin maglakad para makarating na kaagad tayo sa may bahay. Nang makarating na sa bahay ay inutusan na ng tiyuhin ni Puloy ang tiyahin nitong ipagbalot sila ng pagkain. Lahat ng mga nakahaing pagkain ay bigyan umano sila. Matapos makapagbalot ay sinabihan na sila ng tiyuhin ni Puloy na umuwi na kaagad at huwag nang pumunta kung saan-saan pa. Makinig kayo maigi. Umuwi na kayo at huwag nang sumabit pa kung saan-saan. Sa susunod na araw ay pupunta ako sa bahay ni Puloy. Mag-usap tayo. Gulong-gulo man silang magkaibigan at hindi mabatid kung ano ba talaga ang nangyayari, ay sinunod na lamang nila ang payo ng tiyuhin ni Puloy. Ang labo naman ng tiyuhin mo, Puloy. Bakit bigla niya na lang tayong pinauwi? Gusto ko pa naman sanang makipagsayawan ngayon. Kainis. Oo nga ewan ko ba dun? Nakakawalang gana tuloy. Sana pala hindi na lang tayo pumunta dito kung ganun lang din naman yung ibubungad sa akin. Tugon ni Puloy at bunmuntong hininga. Tinanong naman ni tatay kung ayos lamang ba si Marie. Marahan namang tumango ang dalaga at kahit na nagwika itong ayos lamang umano ito, batid ng aking amang hindi ito nagsasabi ng totoo. Napansin niya kasing simula kanina doon sa umpukang kamuntikan ng nambasto sa dalaga, ay hindi na ito umiimik. Makalipas ang ilang minutong lakaran pauwi ng baryo, napansin ng aking amang hindi mapalagay si Puloy. Panay ang pagpunas nito ng pawis at panay ang paghugot ng malalim na hininga. Ayos ka lang ba, tol? Tanong niya sa kaibigan nun. Oo, tol.
Ayos lang ako. Medyo nahihilo lang. Biniro naman ni Beryong ang kaibigan nilang nalasing na umano kagad ito gayong isang basong alak lang ang ininom. Paano pa raw sila makakapag-inuman kung nalasing na si Puloy sa isang basong alak lang? Hindi pa man tapos magsalita si Beryong. Bigla na lamang natumba ang kaibigan nila na para bang lasing na lasing talaga. Kaagad naman nilang pinagtulungan akayin ng kaibigan at nagpatuloy na sa paglalakad pa uwi nun. Nakailang hakbang pa lamang sila. Nakita niyang namumutla na si Puloy. Tila ba nagkulay lila na ang mga labi nito. Pambihira. Hindi na maganda to ah. Ay tara, bilisan na natin maglakad. Wika niya sa mga kaibigan. At halos lakad takbo na ang ginawa nila. Sa pagpapatuloy nga nilang maglakad ay nakakarinig na sila ng mga yabag ng paa mula sa kanilang likuran. At para bang may mga malalaking tao ang humahabol sa kanila. Diretso lang yung lakad. Huwag kayong lilingon anuman mangyari ha. Kahit ano yung maririnig nyo sa likuran. Diretso lang. Saka na tayo tumigil pagdating sa bungad ng baryo. Wika ng aking ama at pinauna ng maglakad si Marie. Patuloy pa rin silang nakakarinig ng mga kalabugan. Pero ng mga sandaling iyon, may kasama ng halinghing at tawanan ng kung sino. At tila ba inaasar at pinagtatawanan sila. Nakakarinig na rin sila na may hinang pag-atungal. Kaya ang ginawa ng aking ama, panay ang pagbitaw niya ng mga orasyong sa bulag. Mayat maya niya ring tinatapik ang balikat ni Puloy. Nang sa ganon ay hindi ito tuluyang mawalan ng malay. Sinabihan niya itong konting tiis na lamang at malapit na sila makakarating. Rodel, ano yung mga ingay na yon? Tanong ni Marie sa kanya. At halata sa boses nitong natatakot ito. Wala yun. Huwag mong pansinin, basta maglakad-lakad ka lang ng matulin. Huwag lumingon ha. Magtiwala ka sa akin, ako ang bahala sa'yo. Intik, sinasabi ko na nga bang hindi tao yung mga hambog na yun eh. Sambit ng aking ama sa isipan. At panay pa rin ang pagpapakawala ng mga buhay na salita sa paligid. Nang sa ganon ay hindi sila makita ng mga ito na nakaabang lamang sa paligid noon at pilit silang hinahagilap. Sa pagdating nga nila sa baryo, dumiretso na sila sa bahay ng aking ama. Seryoso naman ang mukha ng kanyang lola na makita sila nitong nagkukumahog ng pumanik sa loob ng bahay. Sinasabi ko na nga ba? Sambit nito nang maihiga na si Puloy sa mahabang upuan. Lola Nita, bigla na lang pong nahilo si Puloy tapos ayan na po yung nangyari sa kanya. Hirap na siya makahinga. Ano po yung nangyayari sa kanya? Tanong ni Marie. Nalason yan, panigurado. May mga mandadaw-daw na aswang doon sa baryo na yon. Ha, tama nga ang kutob kong may hindi magandang mangyayari sa pupuntahan nyo. Kaya pala kanina pa ako hindi mapalagay at kinakabahan habang sumasagi sa aking isipan yung apo ko. Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang aking ama at kaagad na siyang kumuha sa kusina ng mga halamang dahon. Dinikdik yon ng dinikdik. Nung kumatas na ang mga halamang dahon ay mabilis niya na yung ipinainom kay Puloy. Hindi pwedeng may mangyaring masama sa'yo, tol. Mayayari talaga ako sa mga magulang mo kapag mapano ka. Sige na, inumin mo na to. Pangungumbinsi niya sa kaibigan at pilit na pinapainom ang katas ng halamang dahon. Dahil iyon lamang ang panandaliang pipigil sa pagkalat ng lason sa buong katawan ni Puloy. Takaw mo kasi sa alak eh. Ahin tuloy na lason ka. Di mo muna inalam kung may nilagay bang kakaiba sa alak na iinumin mo. Sabi ni Marie. Nung hindi pa rin nakayanang pigilan ng gamot na ginawa niya ang lason sa katawan ni Puloy, lumapit na siya kay Lola Nita
at nakikiusap ditong tulungan siyang gamutin ng kaibigan. Sandali siyang tinitigan ni Lola Nita bago tinanong kung ano ang gagawin niya. Paano niyang labanan ang mga aswang gayong malakas ang pakiramdam ng matanda na isa sa mga mandadaw daw umano ay malakas ang kakayahan. At sa tingin ni Lola Nita ay yun ang tumira kay Puloy. Basta, ako na po yung bahala sa kanila, Lola. Hindi ako papayag at hindi ako makaganti sa ginawa nila kay Puloy. Sige. Ako na ang bahala sa kaibigan mo, Apo. Mag-iingat ka kung ano man yung binabalak mong gawin sa mga aswang, ha? Matapos mapag-usapan at mapagkasunduan nilang maglola ang mga dapat gawin, hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. At kaagad nang pumasok siya sa silid tulugan at inilabas ang mga kagamitan sa pambabarang. Nagsindi siya ng 3 itim na kandila para sa 5 kalalakihan at isa-isa ng inayos sa mga gagamitin nun. Kaagad na siyang lumuhod sa gitna ng bilog na guhit at umusal ng mga buhay na salita patungkol sa pambabarang. Pagkatapos ay itinapat niya sa kandila ang bagay na pagmamay-ari ng isa sa mga yon. Habang nag-uusal siya ng pamarusa, ay bahagyang pinatakan niya ang sariling braso. Bukod sa bagay na hawak-hawak niya ay ginawa niya ring kasangkapan ng kanyang sarili. Nang sa ganoon ay sabay-sabay niyang mabaunan ng pamarusa ang mga lalaking gumawa ng kasamaan sa kaibigan niya. Habang nakapikit, isa-isa niyang inaalala mukha ng mga kalalakihan at paulit-ulit niyang sinusugatan ng sariling braso't sunod-sunod na pinatakan ng kandila. Sa bawat sakit at tapding nararamdaman niya, triple o higit pa umano ang sakit at pagdurusang mararamdaman ng taong binarang niya. Matapos niyang alalahanin sa isipan ng 4 na kalalakihan, itinuon niya naman ang pansin sa taong nagmamay-ari ng panyo nun. Inilapag niya ang bagay na pagmamay-ari nito at inukitan ng mga pamarusang letra gamit ang sarili niyang dugo. Matapos gawin yun ng aking ama ay sa kanya ito ipinasok sa babasaging boteng naglalaman ng iba't ibang klaseng insekto. Nagkamali kayo ng taong pinagbalakang biktimahin. Ibabalik ko sa inyo ngayon ang ginawa niyo sa kaibigan ko. Kala niyo hindi ko matutuntun yung tirahan niyo, ha? Magkapatid pa pala kayo, mga hinayupa kayo. Kaya pala ganun na lang kalakas ang loob niyo mambiktima ng mga inosenteng tao. Bitbit ang punyal na mismong ang kanyang lola pa ang naglagay ng mga dasal ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay. Narinig niya pang tinawag siya ni Maria at tinanong kung saan ito pupunta pero hindi na ito sumagot pa. Bagkos ay nagmamadali na siyang maglakad at tinunto ng liblib na lugar kung saan nakatira ang angkan ng mga yon. Nung mahanap niyang tirahan ng mga ito, kaagad siyang nagkubli at tahimik na pinagmasdan ang buong paligid. Habang nagmamasid siya ay doon niya lang napagtantong nag-iisang bahay lamang ang nakatirik sa malawak na lupaing may mga nagtataasang puno. Pre, mabuti na lang at naabutan kita. Gulat naman at napaigtad ang aking ama nang biglang lumapit sa pinagtaguan niya si Beryong. Anak ka nang, anong ginagawa mo dito? Bakit ka sumunod? Sinabi naman ni Beryong sa kanyang hindi kaya ng konsensya nitong hayaan lamang siyang mag-isang haharap sa mga animal na manlalason. Gusto kong ako mismo yung papatay sa manlalason na yun. Dapat hindi ka nalang sumunod, tol. Delikado. Hindi mo alam kung anong klase yung kakaharapin ko ngayon. Wala akong pakialam. Kahit na anak pa ni Herodes yan o kung sino mang Poncio Pilato, hindi ako natatakot. Mabilis na pinatahimik ng aking ama ang kaibigan niya. Dahil sa narinig niyang dahan-dahang lumalangit-ngit ang pintuan ng bahay. Maya-maya pa ay ganoon na lang ang gulat niya
dahil sa walang kahirap-hirap na nabasag ng nilalang ang sabulag na ginawa niya habang papunta doon. Mabilis pa sa kidlat na lumabas ng bahay ang napakapangit na nilalang na ito. Sa bilis ng pagkilos ng aswang, hindi nakapaghanda ang aking ama. Kung kaya't kaagad na hinatak siya't walang pag-aalinlangang inihagis sabay hinabol siya ulit. At parang unggoy na nagpalipat-lipat sa mga punong nadadaanan. At noong mahawakan siya ay sunod-sunod na inihambalo siya sa lupa. Napahawak na lamang siya sa dibdib nun. Dahil sa pakiwari niya ay nabalian yata siya ng buto. Pag-ubo niya, naramdaman niyang may konting dugo ang bumulwak sa bibig niya. Malutong na napapamura ulit siya at pilit na iginagalaw ang katawan. Sa bawat paggalaw niya, rinig na rinig niyang nagtutunugan ng mga buto niya sa katawan nun. Narinig niya namang nagsisisigaw at humihingi ng tulong na tumatakbo ang kaibigan niya at pilit na hinahataw ng bitbit nitong itak ang nilalang. Nang tingnan niya ang kaibigan ay parang nagpapatentero ito at ang aswang na nagnanais sumuli dito. Hindi pa man siya nakatayo. Isa na namang nilalang ang sumagupa sa kanya. Mabuti na lamang at naging alerto kaagad ang kanyang isipan. Agaran siyang nagpakawala ng pamarusa at saktong paglapit sa kanya ng aswang ay iniihip niya sa kamay ang pamarusang inusal. Sabay sinikmuraan ng malakas ang nilalang na yon. Kasabay ng pagtalsik ng nilalang ay siyang paglapit naman ng isa pa. Muli ay ganun pa rin ang ginawa niya pero sa ikatlong pagkakataong sumugod ang mga ito, hinawakan na niya ang punyal at walang habas na pinagsasaksak ang mga yon. Lumipas ang ilang minutong labanan ay tila umepekto na ang barang na binaon niya sa mga aswang kanina. Bigla na lamang sumuka ang apat na kumakalaban sa kanya at walang patid ang paglalabasan ng iba't ibang klaseng mga maliliit na insekto sa bunganga ng mga ito. Isang nakakapangilabot na pag-atungal ang pinakawalan ng apat bago sila isa-isang nalagutan ng hininga. Ilang sandali pa ay may narinig siyang humihingi ng saklolo sa loob ng bahay. Kagad naman siyang lumapit sa bahay at noong tuluyan na nga siyang makalapit, ay nakita niyang lalaking tanggero ng alak. Nang mga sandaling yon, kita niya sa loob ng bahay na nakasubsob ang lalaki sa sahig at nagmamakaawang itigil niya ang ginagawang pambabarang. Nasasaktan na umano ito at hindi na kinakaya pa. Patay na yung mga kapatid mo. Paano ba yan? Mukhang hindi na kita kailangan pang patayin na. Maya-maya, sasama ka na din sa kanila. Hindi na nga nagsayang ng panahon pa ang aking ama at ang kaibigan niya. Mabilis na nilang binalikan ang apat na nilalang na nakahandusay sa lupa't isa-isang hinila pabalik sa bahay. Nang matapos na nilang ipinasok ang mga bangkay ng nilalang na ito, ay agaran na nilang sinunog ang bahay na yon. Wala nang lingon-lingong naglakad na sila palayo bit-bit ang tagumpay. Pagdating nila sa bahay ay maayos na rin si Puloy. Payapa itong natutulog at bumalik na sa normal ang kulay ng balat nito. Hindi tulad nung may lason pang kumakalat sa katawan niya. Halos magkulay lila ng buong katawan niya. Sinabi ng aking ama kung ano ang nangyari sa mga aswang. Pasimple namang pinagalitan niya si Beryong dahil sa kamuntikan na itong mapahamak kanina. Kung hindi niya pa nahatak kanina ang aswang, tiyak na malala pa na si Beryong. Nasaan na ba yung sinasabi mong wala kang kinatatakutan kaya anak pa ni Herodes sa mga kaharap mo ha? Ikaw talaga. Ewan ko na lang kung anong gagawin ko oras na may nangyari siyang hindi maganda. Tatawa-tawa namang humingi ng paumanhin si Beryong. Dahil hindi niya umano inakalang nakakakilabot pala ang wangis ng mga aswang.
Sa paglipas ng mga araw ay tuluyan nang nanumbalik ang lakas ni Puloy. Isang araw, dumating sa bahay ni Puloy ang tiyuhin nito. At doon ay ibinalita ng tiyuhin nitong ang mga nakainuman umano nila noong piyesta ay kumpirmadong mga mananaw daw. Masaya pa nitong sinabi kay Puloy na wag na raw mag-alala pa dahil wala na umano ang mga kapatid na kinatatakutan ng karamihan. Patay na umano ang mga yon gawa ng nasunog ang bahay ng magkapatid. At siguro, dahil sa tindi ng kalasingan ng magkapatid ay hindi na sila nagising pa noong kasalukuyan ng tinutupok ang kanilang tirahan. Hindi naman umimik si tatay at si Beryong noong masayang ikwento sa kanila ni Puloy ang balitang nakalap mula sa tiyuhin nito. Gawa ng alam nila kung ano talagang totoong nangyari.